Oil price hike na naman ang posibleng sumalubong sa mga motorista ngayong Linggo. Kaya ang transport groups nag-iisip ng panibagong taas pasahe. Ang mainit na balita natin ni Julius Sicotto. Hindi pa tapos ang kalbaryo ng mga motorista matapos ang big time oil price hike noong Martes. Isa pang bugso ng taas presyo sa mga produktong petrolyo ang bubungad ngayong Linggo. Bunsod pa rin daw ito ng lumalalang gulo sa Iraq. Sa kwenta ng oil industry sources, 60 centavos ang posibleng isipa sa litro ng gasolina, 25 centavos naman sa diesel. Kaya ang mga motorista, kanya-kanyang diskarte para makatipid. Magjeep na lang kami para makatipid. So kumbaga imbis na magsasakyan, magko-commute na lang. Pero ang grupong pasang Mazda, sagad ng PC. Ihihirit daw nilang maging 10 piso ang minimum na pasahe sa jeep, oras na maging 45 pesos ang diesel, na ngayon nasa higit 44 pesos na ang litro. Padadamahin muna tayo, pagkatapos sisipain tayo at saka tayo tatadyakan pa sa presyo. Napakasakit ito, Julius. Hindi namin kaya ito. Nauna nang nagbanta ang mga tsuper. Baka raw maging 12 pesos ang pasahe sa jeep kapag umabot sa 50 pesos ang litro ng diesel. Pasensya na po, mananakay, pero hindi po namin kasalanan ito. Kasalanan po ng big three ito, ng ating pamahalaan ng DOE. Dapat umaaksyon sila sa ganitong mabigat na sitwasyon. Ang grupong pisto naman, imbes na muling magtaas pasahe, igigit daw nila ang 6 pisong diskwento sa petrolyo. At sa gitna ng walang habas na OPH, dapat na rin daw kontrolin ng gobyerno ang presyo ng krudo. Nauna nang sinabi ng Department of Energy na tali ang kamay ng pamahalaan sa presyo ng petrolyo dahil deregulated ang industriya ng langis sa bansa. Julio Segovia, GMA News.